Hindi ba marestro? Ha? Hindi ba marestro? Ako, pwede na? Ha? Ulat pa, nakakaklase pa niya. Boy pa?
Kailo naman na lang init, pero hindi ka gawin na? Kailo naman na lang ang dagawa. Tagpa. Tagpa. Gamis. Kali ka naman sa Nagpak no? Oh, tagpa. May pilali ka niya. Meron ka lang? Tante. May gutso. Yung pa yan. Wala, kita promote ang product ko natin. Sabi ko lang kami haro, bigay pang-class ko sa iba. Ang hinihingi pa ang sarap niya. Minutes pa lang.
Old Municipal Hall. Municipal Hall. Police station. Police station. Sa McDo. Old house.
Nothing active sa ibang society naman siya. Yan, year of barangay, magtatala. Ay, paghapon sa ligang siya. Long way to go. Marami lang ang church. Ilang kwarta niya? Yun.
Uy, ata. Naog ka na eh. Uy, naog ka? Uy, sakit ang likod ko. Uy, dili na sa bahan. Dili na sa bahan. Itak ko. Sinakapot na. Oo. Sige. Huwag ko katarang madila. Ang ganda. Ulo ko ng grabe, hindi ay 45 minutes na. Grabe na biyahe. Yung time, ano ko dito. Kadali lang. O, kadali pa na nga. Sa ulo, mainit. Nini daw. Uy, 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 uy. Ano na yun? Dudure na tayo na sa ulo. Dito sa Tindali Ganes. Ay, Tindali Ganes. Diba? Sa Ganes. Sakay na bang? Mama, baka ka to. Baka ka to mas ang palasgas mo. Ano tawag mama? Ramos. Patuloy ko nilit bra. Ay, mali ako dito. Sabi ka, ano ko kaya inulo ko?
Liganes na church. Sige lang. Sige lang. Okay lang si Maman. Ha, si Maman. Sige, ano, ilan. Yan, ano ko saan? Oo, wala naman yung tao. Dadama ka. Doon sa gabi. Bakla yung Ramos. So, para kapatulan. Tama? Baka Ramos. Ramos, Ivan. Ano ko sa... Mahal. Saya kapot diri karon madula. Dani. Dili lang sa awa. Dili ka mo. Ingat na da. Kamu na kayo nahawa ka ron. Magulang ng sugod? Magulang ng sugod? Sa sinimabani, ipapasa ang dalawang kolekta para sa ating kaligaran. Ano na ni last class na? Last na ne? Igwapo, di wala sa kay nga po. Importante mo may blessing. Karoon kag na pala. Pagkito. Paspas kay Pukwang para madula ang tanan yan. Napaspas siya Pukwang. Uy, diri ka lang dao. Tingalam ako kanina. Uy, diri ka mga duwa. Natal. Oh, joke. Pero nanyita. Ang kapatay ng madamalan sa pagkakalaw, ang kapatay sa naman ng pagsuo, sabay ng ilang kapatay sa pagpulisya, kapatay sa naman ng So, salamat ng ginapagin natin gulan. Kaya nang tabi ito taon. pinamahayag na ang Kristo, ang Kristo na atin, Nani mo kita man. Kape ha? Ikat ba to? Libot taliwat? Pinamahayag sa molecular cell container sa Malibot ito mao dito tama. Sa Agresinto, Viernes, Santo, may tatlong takamisa sa Sinadlaw. Alas 6:15, alas Pero may mainit nga da. alas 4 sa hapon. Bilang pagbulong na sa Iglesia. Sa Dito lang ka. Dito lang anay. Madre lang ka nga. Kung puso mo dito ka na. Hindi mo pila. Dito ka pala. Karoon lang. Wala pa. Ay, wala na sila. Mangan. Patapos na tayo mali. Mati. Except diri din ang entrance. Ako pa balo. Sa mama ko ba? Ano na?
Unakat lang. Rinsay, lahi, ari, magpawalay. Lagi karon di ka kalusot. Lang sulat. Tama kata. Ano? Gaggers na. Dubuang. Anong palakot? Palakot ka para mag-bless ka. Dahil ka namon, din ano sang mag-ano ka ni Papa mo. Masusitan. Day, bagong day. Oo, my God. Yung duko, pag limukan naman nila mga healthy and blessed. Parang matatakan yung ulo.
naulihin. Tingin una yung iba ng mga bata. Ay, sorry. Bilhin pa tama ka ito. Ito, mama. Nakatlandigin sila lang ang duwa. Katang, katang. Sunod kita mo tata. Dali. Tama ba? Hindi lang tali yung lakat na. Hindi lang sa mama. Yung lakat. Kaya rin, balik visa ka niya. Ako sa tayo ng buhay. Ako sa... Ay, na Buhay pa din. is nakapatapos. Sungko tadi, uy. Sindihan na yan. Oo, magsindihan na yun. Oo, magsindihan na ito si mama. Magsindihan. Ang tadaan ng ano, para mag-bless man lang ba? Sindihan na yan. Tanatan. Sindihan na yan. Balik ka na ako. May lighter ka na ni. Tapos ah. Wala ko di kadala. Pati ka nakadula, nakaroon ka naman daan ta. Tapos sa akong mayo. Nagay ko mapili na mabilin ko isang Manila na dalawang kabalay. Sige na. Kuha ka lang guwayo si Green isa. Pasalaman sa hindi ka matanan. O kapibin. Ayun lang ang dako man yung isa. Ibili na yung dakong gagmay lang sindihan. Yung gamay lang rin. Bilang dako. Yung gagmay lang sindihan. Ito na yan sa balay. Ang sige. Ako isa. Buko na yan. Hindi ang dako nga. Gusto niyo naman. Dito rin isa kagamay. Oo. Dahil si Binisa, hindi naman ka isa. Ara na. Paang duwa po. Hindi, dali kaya ako ni isang dalawa. Duwa, sila. Ang isa ay ano, dalawang kabalay. Ikaw din, duwa, isa lang mo. Ay, mama niya. Pagyan na sa luluga, oh. Yan lang ako. Kahit teka. Gagawin ba sa akin ako pangamulo ako? Hindi kita, ang bread mo ka. Hindi ka kakita. Ako dapat sa litera. Ang bread mo ka, kaya yung may gamay, yung gamayan ko. Bili ko.
oh. Ikaw na lang kasi hindi. Okay, hindi na wala ka na. Hindi pwede. Ayan. Sa uluhan ako. Hintay, basahan. Hindi ka kakita. Ay, katakot sa letra. Bulas ka dyan. Di bulas-bulas. Ang gusto pa rin naman ibad ko. Bili ako doon.
Hindi ako rin. Gusto mo pupunta sa init. Ano po ako? Pinakamumpok ko ano, kadali tapos mga buwan. Oh! Sige ga, mainit ga. Sunod ko ka mo manina. Ginawa.